Hi. Hi. So yun, dito na naman tayo. Pero this time, iba yung gagawin natin. Hindi lang kaming tatlo yung magka-camping. Yung Campo Isarog, isa siyang cafe. Yeah, isa siyang cafe. Nag-organize sila ng camping program kung saan magtitipon-tipon yung mga mahilig mag-camping. So yun, pupunta tayo doon kasi gusto kong makita kung marami ba dito sa Bicol yung may parehong hilig sa amin na mag-camping, makakita ng nature, mga tipong ganon. Minsan nakakatuwang makipag-usap sa taong makaka-relate talaga sa'yo. Yung pareho kayong gusto, pareho yung hilig nyo. Yun, medyo wala pa kaming masyadong kakilalang ganon dito sa Bicol eh. Excited na ako. Tingnan natin kung anong mangyayari. I'm sure mag-enjoy kami. May activity, may program, may games, may kung ano-anong gagawin. So, let's see. Ayan, kompleto na kami. Alam mo, ang dami. Ayan, si Milove, Jean. Asan si Amber? Amber mo pa. Makita ka, Amber. Easy sa likod. Ay, may tofu pa pala. Hindi mo pinakilala si tofu lang. Ulitin natin. Huwag na ulitin. Ano na lang, drum roll. Introducing our new member. New family member. Pakita mo. Tofu. Tofu. Let's go. Oy, damit yan. Naka-grade din yan. Naka-grade din lang si tofu. Ayan, ano siya? Silicone piglet. Kasi hindi tayo pwede mag-alaga ng... Silicone piglet. Oh, hindi kami pwede. Wala, ano lang yan. Baka after 6 months, lechon na siya. Oh, correct. Di ba cafe yun, my love? Oo. Camping site na may cafe. Sabi ko nga kanina, this time hindi lang tayo, marami tayo kasi gusto rin natin, maka-banding yung ibang tao na parehong hilig sa atin. Camping, ganon. Ayun, papunta na kami. Sino buwan na nag-kasi namin? We'll see kung anong magiging sistema natin doon, no? Ang sabi sa bubblegum? Hatching! Matagal ah. Yun! Pag menthol na bubblegum, asahan mo yan after 10 seconds. Ang bigat May ng hahatching. menthol nito. Ang bigat ng pagka-menthol nito. Sa akin parang ako kumakagat ng sili. Sili. Manghang, Bel. Hindi yan sobrang mint, fresh pa sobrang parang maangang. Fresh kan sobra. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out, die with my own doubts. Be free with me. Be free. Be free with me. Be free. Sige na, dito ka na love, oh. Baba ba ako? Oo, ibaba mo dito sa may gilid. Grabe ang lambot ng lupa. Yan, okay na yan? Pasok mo pa na konti, atras ka. Tapos ipasok mo pa. Andito na tayo, pasukin na natin ang loob ng Campo Isarog. Let's go! Be free with me. Be free. Be free with me. Be free.
Hello, Jean! Iniisip ko kung saan tayo mag-pitch ng tent. Sabi mo doon sa may ano. Nasaan tayo, anak? Alam mo ka nasaan tayo? Apa, Nasaan? nasa kampong, Nasaan? nasa kampo, Isarog. Let us check mommy. Oh, magduduyo na. Let us check mommy checking the site. Ah, sige po. Wait lang. Thank you po. So, ito yung napili naming spot. Hindi tayo magtatayo ng tent. Anak, let's go. Let's help mommy. Umuulan na. Mukha naman problema na si Lalab dun sa loob. Mabibigyan na siya. Umuulan na. Umuulan. Inabot tayo ng ulan. Timing naman ng ulan na to. Ano kayang problema nito? Malapit si Instagram. Magsusumbong yan. Ligo naman ako kagabi. Oh. May isa. Tawa-tawa. Oh. Tuwing magkakamping na ng uulan. Alam niya, oh, tatawa-tawa siya. O, anyari? Wala na naman. Inulan na naman tayo. Ang lalagay ko dito, inulan kami. Bakit una paglabas mo problemado ka? Wala tayong magagawa. Inuulan talaga kami. Yun na lang ulit ang natin. Title sa video. Inulan kami. No, parang problemado ka nung una ka lumabas. Na-realize mo na umuulan. Oo. Umuulan na naman. Tapos paano yun? Hindi ba na ano yung ano? Hindi, okay lang. Close na close. Hindi. But we're here kasi dinidevelop nga namin yung place. So I graduated from Ateneo Davao and then I have had different work from marketing to training, events organizing, bazaar, ano pa, sa YMCA, so many, and even merchandise buyers. Here we wanted to bring in sa Naga yung wellness. That's why the camp is about is wellness, pati yung cafe. So from the food to the experience to adventures, wellness. Kaya wala pong wifi Yes. kasi we want, that's what we want. Pero kung gusto namang magdala, walang problema. We want to disconnect para mag-connect na ganito. So, isa to siya sa mga events na hopefully we would be doing on a regular basis. We also have for singles, for married, na mga workshop and all. And even kung gusto nyo pong mag-trek, pumunta sa mga falls nearby, we have mga natap na ano tawag mo nito? Travel guides na pwedeng mag-guide sa inyo. So, yun siya. So, ngayon, Boring. are you ready? Boarding? Kasi nag-uusap pa, boring lang eh. Kasi hindi, nagpapakilala pa si Mami. Hyper kasi ako, gusto ko Oo. mga hyper things. Ay, gano'n. May for things, mamaya. We're on a journey, looking back on the things that we've taken for granted, but feels like we're learning to be better without what's been holding us back now. Let's move closer to a new history, find out what we can be together. Yan. May technique dyan. Yung go! Tapos na kayo? Sila. Akala ko ang galing ko na. Nanonood na lang pala kayo. Actually, mga 3 hours na kami namamahiya. Grabe naman. Take my hand and we will conquer the world. This is our final chance. 'Cause one day we'll be looking back at this. We were in a big mess together. But we found a way to choose right from wrong. We found the strength to go on together. To go on together. Nagluto na tayo ng para sa dinner.
At ang lulutuin natin ngayon ay ang napakahirap na... Hi. Ay! Hotdog! Kumusta? Ito na, magluluto Magluluto na. ka ng specialty mo ah. Hirap-hirap itong lutuin. Amber? Amber, kuha kang water. Puno po. Oo, puno dyan sa takore. Pakibilisan po, please. Hindi pwede bilisan ng tubig. Bakit hindi pwede? Pwede yan. Tagal oh. Kaya ko sa jeepney. Hindi nakapagwal. Oh, bilisan mo na. Excited na si Mama dyan magluto ng specialty niya. Grabe hotdog pang buong barangay. Hindi. 3 days yan. Kasi kanina, isang kilong frozen hotdog. Tapos, wala na kaming time para mag-defrost para kalahati lang yung madala. Dinala na namin lahat. Ayan, ang daming hotdog hanggang bukas na yan. Hanggang 3 days. Bay, isang hotdog. Tapos, Isang hotdog 20 hiwa. Ba't ang dami yung hotdog? Bakit daw? panoorin mo ang vlog namin. Oo, para malaman mo. Bakit ba ang dami yung hotdog nga? Kasi nga, yun yung dala namin. Sayang naman. Oo. Papanis kung hindi namin nilutuin. Baby, it's a big dark world. You don't need to know about that. Don't need to know about that. I'll protect you with my lies. You don't need to know about that. Don't need to know about that. Just let me love you. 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 Just let me love you.